Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asero. Welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide sa pamamagitan po ng digital platform ng Litter News Philippines at sa buong bansa naman sa telebisyon sa pamamagitan po ng Pinoy Extreme Channel. Our show will be telecasted mamaya pong alas 5:30 hanggang alas 6:30 again sa Pinoy Extreme Channel. Matitino ba ang mga kura pa rin ang mananalo sa nalalapit na halalan? Sabi nung ilang sumagot sa atin, pag-upo ng mananalo, boss, doon natin malalaman ang kasagutan. Yan ay sagot naman ni Romantico Cosca. Zoe Palmones, so sad kapag nanalo na naman ang mga mandarambong na yan. Lalo nilang pahihirapan ang kaban ng bayan, baka wala nang itira sa mga mamamayan na nagbabayad ng buwis. Dahil kanya-kanya na sila sa pangungurakot. Kaya mga kababayan, please lang maging wise na po tayo sa pagboto. Si Errol Dakabe, ang Kamao Asero. Zoe Palmones po yun. Samantala, Manoy Abner Parom dyan sa Malate, ang nasisiguro ko lang unang-una yung may pera. Alam naman natin na ang kalakaran ng eleksyon sa Pinas ay pangalawa yung kilalang kilala. Last na dala ng may influensya, yung ibang dasal-dasalang. Ubos-ubos sipag, baka madala sa sipag. Sabi ni Manoy Abner Paromyan. Samantala, Digna Bohemia Consulta, sana maging wiser na tayo sa pagpili ng mga iboboto natin. Thank you, Digna. Henry Asistin, iboto mga bago. Wag yung may prueba na kayang gumawa at may sense ang mga sinasabi. Walang prueba, walang kwenta. Si Errol Dakabe, ang Kamao Asero. Ano po sa inyong palagay mga suki? Mga matitino ba o mga kura pa rin ang mananalo sa halalan? So, ano man po ang inyong opinion, ay welcome yan sa ating palatuntunan. Garantisadong babasahin po natin yan. At pakishare po ninyo ang ating live video para marami po ang nakakaalam ng mga katotohanan sa ating bansa. Ituloy muna natin ang ratsada pa rin ng mga report sa ating programa. Kahit daw binakuran ngayon ang Manila Bay, dinadagsa pa rin ng mga lokal at foreign tourists ang naturang lugar. Report hatid na sa atin ni Nolan Ariola. Yes, Nolan? Dinagsa ng mga lokal at dayuhang turista ang Manila Bay na kilala sa buong mundo dahil sa ganda ng hinahangaang sunset o paglubog ng araw dito. Ang kahalagahan ng Manila Bay sa ating ekolohiya, kultura, turismo, ekonomiya at kasaysayan ay hindi makakaila. Matagal na itong hinayaang mabulok. Inaasang masisilayan nating lahat, maging na mga susunod na salinlahi, ang ganda at yaman nito. Narito ang reaksyon ng ilan sa ating mga kababayan. Kamusta? Anong napansin mo dito sa Manila Bay? Medyo maganda na rin. Kasi akala ko sa picture na lang, mga dati pa. Mga magulang ko na lang makikita ng malinis sa mga picture na sinauna pa. Siguro sayang din yung pagkakataon na ipakita sa mga bata na habang malinis pa itong Manila Bay. Abutan nila. O kaya may experience din nila. Lang, sir. So, ano masasabi mo sa ginagawa ng gobyerno na para malinis ng Manila Bay? Maganda sana mag-try siya dito. Para kahit sa mga magiging apo ka pa, maabutan pa nilang ganito kalinis. Nasira na po ito dahil sa kagagawan din natin. So, ba't kayo nandito? Anong gagawin niyo? Tulong po kami, kahit po maliit na tulong, naniniwala po kami na kaya po namin mabago yung mundo natin.
Puspusa naman ang pagbabantay ng Manila Police District sa kabaan ng Baywalk sa Roas Boulevard para pagbawalan ang mga maliligo sa Manila Bay ayon kay Police Senior Inspector Randy Viran, ang supervisor ng Task Force Baywalk. Gusto ko sa ating mga kababayan, pwede naman kayong pumunta. Lumasap ng hangin dito sa Manila Bay, pwede kayong tumanaw lalo pagdating ng hapon. Pinakamagandang view ng Manila Bay ay yung sunset natin dito. Kaya lang, hanggang doon lang muna mamasyal kayo, pero bawal pong maligo dahil hindi po safe maligo. So hanggang kailan po ito pagbabawal sa ano? Wala bang advice from DNR, MD at DPWH kung kailan nilalagyan ng barrier ito para tuluyang hindi na mapasok kasi nag-indelicated. Binakula na nitong mga nakalipas na araw ng Department of Environment and Natural Resources ang Manila Bay upang bigyan daan ang malawakang paglilinis at maiwasan na ang pag-swimming sa lugar na ito. Ayon kay Undersecretary Benny Antiporda, babakuran ang kahaba ng Baywalk mula US Embassy hanggang Manila Yacht Club. Sinabi ni Antiporda na maaring magkasakit ang sinumang maliligo sa Manila Bay. Huwag niyo po languyan yan, no? As of the moment, marumi pa ho yung dagat. As in, sobrang dumi niyan, no? Kung may open wound po kayo, natatakot po kami, baka ma-infection po yan. At doon naman po sa mga walang open wound, pero mahina yung antibodies nyo, baka magkaroon po kayo ng mga rashes. And at the same time, it is very dangerous, no? Especially hindi natin nakikita kung ano po yung nasa ilalim ng dagat, kung may mga bubog man dyan or mga bakal na pako o ano pa man na maaari tayong maaksidente, no po? Wala po tayong mga lifeguards dyan, wala rin tayong mga first aid dyan. Mula rito sa lungsod ng Maynila, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dagdagan natin yung impormasyon doon at tulad ng sinasabi ni Nolan, nananatiling napakataas ng fecal bacteria. Fecal bacteria dyan sa Manila Bay, yung tubig mismo dahil napakarami nga mga binubuhos dyan na galing sa storage na hindi pa rin ho napapababa at hindi po naidideklara pa ng DNR na safe para paliguan. Kaya bawal na munang maligo dyan. Yung mga solid waste na nakikita po dyan ay natanggal na. In fact, ang aking pagkakaalam dyan, pati yung mga burak sa ilalim po ng tubig, balak ipasipsip yan para truly yung natural na ganda po ng dagat na yan ng Manila Bay ay manumbalik. Sana nga po mapagtulong-tulungan ng tuloy-tuloy ang bagay pong yan. Samantala, report tayo, isa pa mula sa Ibayong Dagat, OFW na biktima raw ng peking Rafi Tulfo. Report ni partner Bong David. Paring Bong, go ahead please. Yes, maraming salamat partner Errol. Laking pagkadismaya ng isang olirang ina at 6 na buwan na OFW sa Saudi Arabia matapos mabiktima ng manloloko na nakilala niya sa Facebook na babuong inakala niya na yun na ang makakatulong sa kanyang kinakaharap na problema. Binalak kasi ni Rosemay Lambad Pisco at Tubong Cotabato na umuwi ng Pilipinas dahilan sa ang kanyang anak ay nakakonfine ngayon sa SPMC Davao dahil sa kanyang malubang karamdaman. Una nagpaalam si Rosemay sa kanyang employer para sana makauwi na pinayagan naman ng kanyang amo upang makasama niya ang kanyang anak. Naghahanap ng mas murang ticket ang OFW para makauwi at dito sinubukan niya makipagtransaksyon sa inaakala niyang idolo niyang si Rafi Tulfo in action ayon sa nakalagay sa messenger account na kanyang nakausap. Subalit naging taliwas sa kanyang inaakala. Una sobrang saya niya dahil pinangakuan siyang tulungan ito. Sinabi pa ng peking Rafi Tulfo in action Facebook account na mayroon silang mas murang ticket ngunit kailangan niyang magpadala ng pera para pambayad sa halagang 1,000 real. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang panghingi di umano ng nasabing account. Humingi ulit ng di umano'y nakausap niya na nagpakilalang sekretarya naman ni Rafi Tulfo in action ng karagdagang 7,000 pesos para niya sa mas mabilisang pag-rescue sa kanya.
Sa ngayon na nawagan si Rosemay kay Rafi Tulfo na matulungan siyang maibalik ang kanyang pera na nakuha sa kanya na umabot sa halagang 20,000 pesos. Ito raw sana ang karagdagang gastusin niya sa pagpapagamot sa kanyang anak na may kanser. Panoorin natin ang mensahe ng nasabing OFW para kay Rafi Tulfo. Yung Rafi na Tulfo na pike na yun. Sana po sir na makita mo tong video na to at marinig mo po yung panawagan ko sir. Sana po sir matulungan niyo po ako at matulungan niyo po yung anak ko at matulungan din niyo po ako yung mga scammer na yun mahuli na po sir para hindi na po sila makabiktima ulit ng sa mga OFW dito sa Saudi. Hindi sila naawa sa akin. May sakit na yung anak ko tapos ginanito pa nila ako. Sana po sir narinig niyo po at nakita niyo po yung video nito. Marami pong salamat. Sa ngayon, iyan muna ang hatid nating balita mula rito sa International News Bureau para sa programang Kamao nga Zero ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Ito si Bong David. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo pong mga nanonood sa programang Kamaong Asero ni Errol Dacame. Sana po ay huwag kayong basta-basta nagtitiwala sa mga kachat po ninyo sa Messenger, sa Facebook na may mga imbuelto at may mga involved kayong transaksyon na pera. Makipag-transact lamang po kayo sa mga tunay na tao nang makaiwas po tayong may mabiktima pa lalo na mga OFW. In fact, dito po sa programang ito next week, may tutulungan po kaming 50 OFW sa Korea na nabiktima rin ng mandarambong. Nabiktima rin po ng mga manggagagong Pilipino rin, pero may kasabwat po sa Korea. Antabayanan po ninyo yan dito sapagkat humihiling ng tulong sa Kamaong Asero na sila po ay may ayos ang kanilang mga papel dahil kinolektahan na raw po sila ng katakot-takot na pera sa pangakong yung kanilang legal na pananatili at pagtatrabaho po sa Korea ay talagang mapapilan at maiayos ng legal na legal. Yung nangako pong tao ay kumulekta na po ng limpak-limpak na salapi. Meron pong kasabwat dito sa Pilipinas at meron kasabwat po doon sa Korea. Antabayanan po niyo yan dito sa Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pastor Bobby Brimon, sir. Thank you for watching Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At sabi niya rito, congratulations LNP on... may message si Pastor Bobby Brimon. Doc Bobby, sabi niya, congratulations Leader News Philippines on WCEA 24th Ambassador Peace Prize 2019. Anong ibig sabihin nito? May award na naman tayo, Clarence. Ambassador Peace Prize 2019. On February 23, 2 p.m. at Tagaytay City, as Ambassador on Social TV Media Practitioner Peace Prize Award for LNP and Brother Errol. Be with us and let the good news flow. Dr. Bobby Brimon, Chairman, World Council Excellence Awards Ministry, ACSR, Humanitarian Service Council Director, Brimstone Global Education Chief Executive Officer. Oh, good news ito ha. May panibagong award na tatanggapin ng Leader News Philippines. WCAA Ambassador Leadership Media Peace Prize 2019. Brother Errol, yan. O yan. Oh, thank you Pastor Bobby sa patuloy na pagkilala at pagtitiwala sa Leader News Philippines. That will be on February 23. Next week na. Kasi ano ngayon? Next Saturday. Next Saturday to, no?
Sige. Kausapin natin si Dr. Bobby Brimon patungkol dyan at i-confirm natin yung activity niyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy-tuloy tayo. Ika-5 Las Piñas Drum and Lyre Competition at Las Piñas River. Umarang kada na raw, binantayan ng aktibidades na yan. May partner Jojo Sikat. Parang Jo. Yes. Umarangkada na ito ika-5 taong drum and ride competition at ika-5 taon ng Las Piñas River Festival na inorganisa noon ni Senadora Cynthia Villara. Lumahok sa drum and ride competition ang mahigit sa 16 na grupo mula sa iba't ibang paaralan ng lungsod ng Las Piñas mula sa elementary school. Pinangunahan itong si Senadora Cynthia Villar itong naturang okasyon kung saan nagpasalamat ang senadora dahil sa maraming lumahok ngayong taon kumpara sa nakaraang patimpalaka. Ang grand prize ay magwawagi ng halagang 3,000 piso, ang second prize naman ay makakatanggap ng 25,000 pesos at ang third prize ay makakatanggap naman ng 15,000 pesos. Ayon kay Villar, ngayong taon. Kasi napansin ko nung araw, marami na sila, tapos kumukunti. So mas maganda itong every year may drum and lyre, hindi na-abandon ng kanilang mga schools, yung kanilang mga drum and lyre band, which is very good kasi that is part of their parang arts training. At ang maganda dyan, paglaki nila, baka maging karir nila yung music, di ba? Kasi itong Las Piñas, we are known na magagaling na musikero. Bukod dito ay nakatakda rin na magsagawa bukas ng fun run o takbo para sa kalikasan sa may Las Piñas River Drive bilang pagdiriwang ng ika-5 taon ng Las Piñas River Festival. Mula rito sa lungsod ng Las Piñas, ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam mo, Lawrence, nung estudyante pa ako, kasali din ako sa ganyan eh. Drum and lyre corps. Ang hawak ko noon eh, lyre. Pero alam ko lahat tugtugin yan, yung mga drums na yan, bass drum na yan. In fact, gumamit pa ako ng harmonica. Kabataan during my high school days. Isa pang report ang ating panoorin. Importante po ito sa mga motorista, especially sa Metro Manila at sa may Quezon City area. Tandang Sora Flyover, nakatakdang isara at gibain para daw sa pagtatayo ng riles ng MRT-7. Report at detalye hatid na sa atin ni partner Mike Francisco. Yes, Mike? Nakatakdang isara ang flyover sa Tandang Sora sa February 23 ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia. Ang pagsasarang ito ay ayon sa plano ng MRT-7 na lagyan ng riles ang baba nito. Sinabi rin na nakatakdang gibain ang flyover para sa maayos at safe na daan ng tren ng MRT-7. Ayon sa MMDA, maapektuhan ang 160,000 motorista, lalo na ang manggagaling sa Katipunan patungong Tandansora at Pilcoa at ang galing naman sa Pilcoa patungong Fairview. Ang U-turn ay ilalagay sa harap ng Microtel Techno Hub at ang isa ay sa Home Depot naman kapag galing ka ng Fairview. Ang nasabing pagsasara ay tatagal ng 2 taon at pinangakong gagawa sila ng elevated U-turn para hindi masyadong maapektuhan ang trapiko sa Commonwealth. Demolish itong ito, flyover. May flyover dito. Flyover. Yes. Tatanggalin niya to give way for the construction of the station ng MRT-7. Mula rito sa MMDA, ako si Mike Francisco, nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Mike Francisco. So, tandaan niyo po yung petsang yun, ha? By the way, bukas po naman ang mabibising institusyon ay ang Philippine Military Academy. Sabado, February 16. Bukas po yung taunang homecoming ng mga alumni ng Philippine Military Academy.
Ang sabi po ng tagapagsalita ng Philippine Military Academy Alumni Association, bawal ang mga iepal na kandidato. Dapat lang kasi masisira po yung solemniya ng okasyon, ano? Dapat ang institusyon na hinuhubog po ang mga future leader sa ating sandatahang lakas ay hindi po napopolitika. Bagamat sa totoong buhay, kapag ka nasa serbisyo na, sa totoo lamang po, yung politikang yan. Pero dapat ang loob ng eskwelahan po ay hindi dapat nga. Maganda yan, magandang paalala yan at abiso at babala ng Alumni Homecoming Association ng PMA. Bawal ang mga ngampanya bukas sa loob ng PMA. Kasi merong mga generals, may mga generals na kandidato, mga alumnus din, alumnus ng PMA. In fact, bukas, ang guest speaker Clarence sa PMA si DNR Secretary Roy Simato na graduate at nakabilang po sa class 1970. 70 ba yun? Teka, para hindi tayo magkamali. Class, anong class ba si... si Roy Simato pala ay class 1970 and he will serve as the guest speaker tomorrow. Yung mga honorary members ng PMA ay may dedicated daw ng upuan. Hindi kayo pwedeng umeksena na kumaway-kaway siguro sa mga kamera na nariyan sapagkat normally yung aktibidades na yan ng Philippine Military Academy is always covered by major networks and the media, the national media. Ayan. Bukas, nga lang, may emergency meeting naman tayo sa ating grupong hukbong federal ng Kilosang Pagbabago. Hindi ako makakadalo dyan sa PMA Homecoming bukas. Doon ako sa meeting importante. Balikan ko po kayo habang ang ating tanong nananatiling sa inyo bang palagay, matitino ba o mga kurap pa rin ang mananalo sa nalalapit na halalan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan ko po kayo mga sukay pagkalipas lamang ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.